What's up mga kamangs? Welcome to Vlogmas Day 11! Hi guys! On the way na ako sa Kain Mall para mag-upload ng Vlogmas Day 10. Tara! Dito ako sa mall. Dito ako sa Kain Mall guys. Hanap tayo ng bag para ngayon papunta Manila. Hindi ako magamit ng maleta. Sobrang laki na. Maghanap sa taas mamaya. So, samahan niyo ako. Hi guys! Nasa mall pa ako. Makatapos ko lang mag-upload ng Vlogmas Day 10. Kaya may i-upload ng Vlogmas Day 9. Day 9, Vlogmas Day 9. Nag-dash ako sa isang beauty pageant. Ayan, nakatapos ko lang mag-upload. Nag-live ako kanina guys. 6 minutes. Pero dinilis mo agad yung aking upload kasi may dito. Sobrang ingay talaga. Ayan, so for dito, kain kami sa labas. Ewan, sa nasa kami kain. Pwede ko mga. Nag-live sa Happy Moma. Ayun na. Hello, dito kami ngayon sa Amicorp. Ito yung purpose namin sa Maclook talaga kasi merong playground para sa mga bata. Pauwi na kami. Yan, see you tomorrow. What's up mga kamangs? Welcome to Vlogmas Day 12. Ayan, so guys, today check na yung mga AdSense kasi for sure papasok na ang iyong revenue from YouTube to AdSense. Ayan, today yung cut off guys. So yun yung revenue mo from November 1 to November 30. Today pasok December 12 and payout is December 22. Ayan, so sa mga nakahit ng threshold, congratulations. Sa mga hindi naman nakahit, more videos pa. Okay? Hello, nasa mall. Wala akong bag. Ayan, so nakabili na kami ng regalo sa aming bibigyan. Ayun na kay Gian. So, kain na tayo. Kain na tayo guys. Dito kami sa ganito. Ayos ko. Ayun na. Gian. Yun na.
Dapat sige lang, 3 pesos. Kukunin sa akin na yun. Ayun ang bukas sa papa. Papalagay ko yung ads. Sabi ko lang. Laas mo na siya. Parang dinaanan ng bagyo. Yung ko naman, yung boss, yung siya sa karos o Ayan guys, tapos na kaming mag-dinner. Binalikan ni Grace yung mga regalo. Kasi napabalot kami doon ng regalo ni Yuna, regalo ni Ian, regalo ko. Ayan. Diyan lang muna ako guys and puntahan ko sila doon. I-take out ko lang manok. So merong game center ngayon sa Quezano Mall. Tapos meron kaming total na 1,000 plus na ticket. So meron kaming 2 rounds para maglaro. Ayan, 3 digits. So napanalunan niyo na, gano'n na? Ano niyo na is walk clock at saka toy figure. Kami last year pala eh. Lapis. Lapis lang. I-claim na niyo na kanyang price na wall clock. Dito na, kabila. Dito. Diri, diri. Wall clock and toy. Dulaan ay Hello Kitty. Wall clock.